Hello. Camera. Ay, video. Kinakamusta ko naman siya. Sipat. Sino daw? Sino daw? Sipat! Oo. Wala lang. Tingin. Hindi mahulog ang karayom ang mga nagka-tap-tap. Maggayahan na lang tayo ng galan. Galing mo siya rin sarili ko. Okay. Pala, binabati ko nga pala yung mga fans ko dyan. Tapos, tsaka sila si Gilpat. Alam mo na yun. Kaya makalimutan niya last Sunday. Ha? Hindi ako nabigla. Ikaw rin, nabigla ka. Alam mo, nabigla ka. Kaya, sorry din. Napayak din kita. Tapos I love you! love you. Love you.